yung Henan guys. Diyan. Ganda ka na na Alona Beach sa araw. Ito yung Alona Beach. Dahil foreigner guys. So ayan, naghanap kami ng lunch namin. Katapos ng island hopping. So 2.5 yung boat. Tapos plus yung fee na 600. Nagbigay lang kami. Tapos sa Balicasag 450 yon each. Para sa snorkeling gear and ano yan? Yung entrance. So, andito kami sa Pyramid Beach Resort na restaurant. Ayan. Medyo mahal siya ngayon. So, here's our lunch. Pork belly. Pork belly to. Ito, chicken skewer. Pork skewer that's grill. Ito yan sa Pyramid Beach Resort. Ganda guys. As ito yung view mo. Ayan. Buti na lang talaga sa nitong travel namin. Kasi hindi namin, wala kaming bubong. Uy, mama yung ano mo, o ano nasa. Uy, tikman mo yung food mo, ano nasa. Ito, ano. Namaraan. Ikaw din pa, ano yan? Malambot. Sarap naman. Sa'yo naman. Dahil din naubos yung storage. Hindi mo nang ano. Lalagyan ko pa ng kumwari nito. Ganito yung vlog natin doon sa Molly. So ito fresh pa talaga, tapos pinakitang fresh kanina din niluto. Sandali. So ito naman pork belly siya. Sarap. Patigas pa? Ha? Sugat, kasi sa first namin kasama ng iced tea and rice. So, andito tayo sa Alona Resort. Andito tayo sa Alona Beach. And guys. So, papakita ko sa inyo siya. And nasa harap tayo ng Henan. Siya guys, ayun yung Henan, no? And ito yung beach. Ganda rin dito guys. Doon kami nag-lunch. So magpi-picture lang kami muna dito. Kitty dog. Pigeons. So tour ko kayo. Lakad ako. Galing tayong Henan. Balik tayo doon sa kinainan namin sa Pyramid Cafe. So ngayon, we're trying this one, the Bohol Farm Ice
So, nakita ko to sa vlog, GM Van Wisho. Kilala mo siya, tingin mo siya dito sa YouTube. And siya talaga yung naging guide din namin para sa Bohol vacation namin. So, let's try and let's see how does it taste. Ibigyo ko yung ano, salted caramel. So, ito yung mga available flavors. Ito atin, salted caramel. Ay, mag-focus. So, we got our ice cream na sa Bohol Bee Farm ice cream. Ayan. So, yung kila mama nandun na. Then, masarap siya. Salted caramel yung akin. Hindi siya sobrang tamis. Delicious. Sarap. Sarap. Diba? Creamy. Kamusta ma? Sarap. Ano mo? Walang cheese. Hindi yung cheese mango. Mango yan pa. Lasang-lasa daw cheese mango. Lasang cheese daw. Eh, mango yung flavor. Kakulay siya ng cheese. Hi, so currently it's 6:31 p.m. So we're going to take our dinner. So we're not sure saan, pero dinner. Magdi-dinner kami. I will update you guys. So andito kami sa Toto and Pepino. Ito yung menu nila. Order na. So here's our food. This is 4 cheese pizza. Ito is spaghetti scolaria. Tapos ito spaghetti bolognese. Mango shake. Calamansi juice. Coconut.